Yes guys, hello! Welcome sa aming channel, it's Filipino-Italian Couple. And today, we're going to talk about how to be confident in front of the camera or paano ba tayo maging confident kapag tayo ay nag-film or nag-shoot ng ating mga YouTube videos. So in today's topic natin is talagang malaking tulong ito para sa mga small YouTubers or sa mga YouTube beginners na nagsisimula pa lamang. Alam naman natin na ang videos ay isa sa pinakamalaking parte ng ating YouTube channel. At gaya ng nasabi ko sa last vlog ko, pag tayo gumagawa ng YouTube videos, napaka-important na magkaroon tayo ng magandang result at also na dapat makita tayo ng mga viewers natin na confident while talking to the camera or while filming. Anyway guys, napaka-importante na maging confident tayo sa harapan ng camera, especially pag gumagawa tayo ng mga sit vlog kagaya nito, kasi dito sa party na to or sa ganitong klase ng pag-vlog is talagang nakatutok tayo sa camera, in the same time nakatutok tayo sa viewers. So it's like talking to your viewers. So napaka-importante na magkaroon tayong connection sa kanila habang tayo ay nag-vlog or habang tayo nag-film. Dapat mong isipin na ang kaharap mo is yung mga taong nanonood sa'yo. So wag na natin patagalin guys, pag-usapan na natin kung ano yung first point ko sa pagiging confident ko sa harapan ng camera. And so, yung point 1 ko is i-organize mo yung pag-vlog. So, pag sinabi kong organize, is sinusulat ko. So, ito siya guys. So, kung nakikita ninyo, nag-note talaga ako. So, lahat ng mga vlogs ko na gagawin ko or lahat ng mga ginagawa ko topic or lahat ng ginagawa kong videos is sinusulat ko muna. So, parang nasa school ka lang yan. Like, for example, nung na high school tayo, di ba kapag magre-recite tayo na bukasan, usually nag-aaral tayo. And so, once na alam natin nag-aaral tayo, mas confident tayong humarap sa classmate natin at sa teachers natin kasi alam natin kung ano yung mga isasagot natin. So, it's also the same when it comes to vlogging, no? So, once na umupo ka sa upuan mo sa harapan ng camera mo, dapat alam mo na yung mga sasabihin mo. So, napaka-importante na isulat mo or i-take note mo lahat ng mga sasabihin mo from the beginning until the end ng iyong videos. Nang sa ganun, kapag humarap ka sa camera mo, is hindi ka malilito at hindi ka mahihirapan mag-explain ng mga bagay na dapat mo explain. And number 2, para sa akin, is siniset ko yung date kung kailan ako mag-vlog. So for example, ang usually na upload ko is Monday, Wednesday, and Friday. So usually, the day before, at least 2 days, siniset ko na yung date kung kailan ako mag-vlog. Kasi napakalaga nung araw na yun is dapat nakarest tayo, nakapahinga tayo, fresh yung utak natin. Kasi minsan, pangit yung kapag naisipan mag-vlog ka na lang. May tendency na minsan hindi mo alam sinasabi mo, mauutal-utal ka or makakalimutan mo yung mga lines mo. So mas lalong mahihirapan ka at matatagalan kang mag-video. Hindi kagaya na kapag nag-set ka ng date mo, so meron kang time para mag-prepare ng topic mo or ng video content mo. Number 3, so ikaw naman ay busy person or hindi ka naman ganun na maraming time para mag-film. So much better para sa akin na i-divide mo yung pag-film mo. So usually, may mga malalaking big YouTubers na hanggang 1 to 3 days silang nag-shot para makakreate sila ng isang magandang video. So napaka-importante magkaroon ka ng kwalidad na video kumpara sa isang shootan lang or sa isang araw mo lang siya ginawa pero ang outcome niya is hindi maganda. Especially pag mga nagtatrabaho kayo. Hihirapan kayo niyan na pipilitin yung sarili nyo na i-film or i-shoot yung isang video at pipilitin yung tapusin ng isang araw kung hindi nyo naman talaga kaya. So much better na i-divide ninyo at least hanggang 3 days na pag-shoot para mas maganda yung maging outcome ng videos nyo. And number 4, kapag dumating na yung araw ng pag-vlog natin, napakaganda na magbigay tayo ng time para ayusin natin yung surroundings natin or yung magiging background natin. Aminin natin na kapag maganda rin yung background natin is nakaka-boost ng confidence natin yon para mag-video or mag-vlog. Of course, I'm not saying na kailangan natin gumastos ng backdrop or bumili ng mga kung ano-ano dyan. Pero much better na kapag kayo ay mag-vlog, piliin ninyo yung isang location or at least sa parte ng bahay nyo na pinakamaganda or at least kung kaya ninyo, lagyan nyo ng konting mga accent, lagyan nyo ng konting mga palamuti or lagyan ninyo ng something na mga kaganda na at least mas maganda at pleasant sa tao, especially pag pinapanood na kayo. Minsan nakakalimutan natin kung gaano ka-importante yung background natin or backdraft natin. But believe me, karamihan ng mga viewers, tinitignan din nila yung mga background natin kasi may mga ibang small YouTubers or may mga ibang YouTube beginners na mag-film lang sila kahit saan, minsan kahit pa sa banyo, pero hindi nila alam na minsan tinitignan din yun ng mga potential viewers natin at mga potential subscribers natin kasi may possibility na kapag nagandaan sila sa setup ng video mo, high quality, good content, mas may pagkakataon na subscribe ka nila kasi nagandaan sila sa videos nyo. And for my number 5, so ito is medyo parang baliw ka but believe me, it helped me a lot to be more confident kapag ako ay nagfi-film. So usually, kapag magpe-film na ako 30 minutes or 20 minutes before, kapag nakaset up na lahat ng gagamitin ko, yung place kung saan ako magfi-film, is nagvo-vocalization ako. Kasi aminin natin na, for example, ako medyo nauutal-utal pa ako, so minsan nakakalimutan ko rin yung mga words. Kasi dito sa bahay namin, nag-uusap kami ng Italian ni husband. But of course, yung language ko dito sa aking channel is Tagalog or English. So minsan nauutal-utal ako. So napaka-importante para sa akin and I think it will also help you pag nag-vocalization kayo or
or at least kung di ba kayo mag-vocalization, magbasa kayo for example ng English or Tagalog for at least 10 to 15 minutes, or kung kaya ninyo or kung gusto ninyo, pwede nyo kausapin yung sarili niyo kaharap ng salamin. Nakakatulong kasi to kasi especially kapag medyo baguhan pa lang kayo, hindi pa kayo ganun dire-diretso magsalita. So ito nakakatulong to para mas maganda yung deliver ng mga words mo. Especially time saver din to kasi once naka-vocalize ka na or at least nakapagbasa ka na, mas dire-diretso ka na magsalita. So para lang yan sa kanta eh. So di ba ang mga singers, bago sila kumanta, pinag-vocalization sila. Once na naka-vocalization na sila, banat na talagang ngalangalan nila. So mas madali na sa kanilang kumanta. So para din yan sa pag-vlog. Kapag nakapag-vocalization ka na or kapag nakapagbasa ka na or kinausap mo sarili mo sa mirror, mas madali na sa'yo once na umupo ka dun sa upuan mo, once na pinanay mo na yung record para mag-videos. Nakatulong sa akin to kasi nung una, pag nag-video ako, and pinay ko lang and ang dami kong mga cutting pag nag-edit ako kasi nga marami akong mga utal, marami akong mga hinga-hinga. So kapag once na nagginawa mo to, mapapansin mo yung pagbabago kapag nasa harapan ka na ng camera. So number 6, this is also important kasi nakakatulong to talaga na para maging confident ka, which is yung look. So guys, pag sinabi kong look, hindi lang naman to para sa babae kasi syempre ang mga babae pwede mag-makeup or pwedeng mag-lipstick or whatsoever. For example, ako hindi ako makapag-vlog nang wala akong lipstick. Hindi ako masyadong make-up pero at least kailangan may lipstick ako. Diba? Napakaganda sa atin na paglalabas tayo ng bahay kapag naka-makeup tayo or at least naka-ayos tayo, nakaka-boost ng confidence natin yun kapag lalabas na tayo ng bahay. And it's the same also with filming. Kasi kapag alam mo na presentable ka, alam mo na maganda ka, naka-ayos ka, mas confident kang humarap sa tao. Mas magiging confident ka na humarap sa camera. So sa mga babae, pwede kayo mag-makeup, pwede kayo mag-lipstick, or pwede kayo magdamit. Isuot nyo yung gusto nyong damit na para lang kayong aalis or lalabas, mamamasyal. Ganun din naman sa mga lalaki. Isuot nyo yung favorite na t-shirt nyo or favorite na polo ninyo. And kung gusto niyo mag-lip tint din kayo, pwede naman. Uso naman na nag-lip tint ngayon. Kasi once na naka-ayos ka, malaking tulong talaga to sa confidence natin. Hindi lang pag lumalabas tayo, kundi kapag nag-vlogging tayo. So guys, sa mga small YouTubers or sa mga YouTube beginners, huwag kayong matakot and huwag nyo agad i-pressure yung sarili ninyo na pag humarap kayo sa camera is napakagaling nyo na or super galing nyo na. Lahat tayo, lahat ng mga vloggers, lahat ng mga successful vloggers, dumaan sila dyan sa pagkautal-utal, dumaan sila dyan sa mga how many bloopers, how many take bago sila nakabuo ng isang video. So normal lang yan sa ating mga maliit na channel, especially sa mga YouTubers na bago. So huwag kayong mag-alala, kaya binigyan ko kayo ng mga points ko at ng mga ideas ko kung paano kayo magiging confident sa pagharap nyo sa camera. So I hope na i-try ninyo i-apply sa sarili ninyo para makita nyo yung result. Kasi gaya na sinabi ko kanina, once na maganda yung videos natin, good content tayo, convincing tayo makipag-usap or convincing tayong nagsasalta sa harapan ng camera, mas malakas yung hatak natin ng mga subscribers at ng mga viewers natin. Kasi nagsiset tayo ng standard ng channel natin. So pag nakilala na nila yung standard mo and quality ng channel mo, dyan ka nila i-follow or dyan ka nila i-subscribe. So dyan na mag-start mag-grow yung ating channel. But again, no need to pressure yourself kasi lahat naman ng bagay is natututunan mo after a long while. That's why happy ako na ibigay sa inyo itong mga points sa ideas ko kasi nung ako nagsisimula sa YouTube, wala akong napapanood na ganitong videos kung paano maging confident or at least hindi ko na-search yung mga time na yon. So nangapa ako. So actually, ito is experience ko and I've learned through my experience in this past 1 year na nagbe-video ako or 1 year na nag-YouTube ako. And you will know also that you will experience everything naman talaga sa YouTube, from sa mababa hanggang sa pataas ng pataas, hanggang sa mag-grow yung channel mo, hanggang sa maging successful YouTube ka. All we have to do is to believe in ourselves and of course, maging creative tayo dun sa ating channel, which is lagi ko yung sinasabi sa lahat ng vlog ko kasi napaka-importante na creative tayo kasi we have always to think something new na bago sa mga viewers natin kasi isa yun sa mga way para mas mabilis mag-grow yung ating channel. So that's it guys. Thank you for watching. I hope may nakuha kayong aral and good luck sa lahat ng mga bagong YouTubers and see you in our next vlog. Keep safe everyone. I love you all. Bye!